Paano nga ba mag-transfer ng pera from Landbank to BPI online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa BPI mobile app, mag-login ako gamit yung fingerprints. Ite-test lang muna natin yung balanse ko. Bali, dito, mamaya dapat mag-update to. Sa Landbank app, mag-login lang ako gamit yung fingerprint and yung PIN ko. Pwede rin naman yung username and password, depende sa inyo. And hintayin lang mag-load, makikita nyo agad yung account number maging yung balanse ninyo. Click ko lang itong OK. Dito sa bandang baba, itap itong phone transfer. Piliin ulit ang phone transfer. Sa destination account, piliin dito yung bank na paglilipatan ng pera. Sa case na to, BPI. And then account number sa BPI na pagkapasahan. I-double check, make sure na tama yung account number na pinapasahan ninyo. Sino yung owner ng bank account na yon, ilagay na rin dito. Cellphone number, email, optional, so hindi ko nalalagyan ng information. Tap ko yung proceed. This time yung amount na lang ita-transfer. 102 pesos. For as low as 1 peso, pwede kang mag-transfer dito. Sa akin, 100 pesos. Nga pala, may isa pang paraan. Kung sakaling meron kayo na-receive na QR code, i-tap nyo tong QR at i-scan ang QR code. Katulad nito, kapag na-scan na, automatically, ma-fill upan na yung account number. So, mas less nga naman sa typo error. This time, yung amount na lang, 100 pesos. Transfer channel, InstaPay or PesoNet. Ang rule dito is kapag more than 50,000 pesos, PesoNet agad. Pero less than 50,000 pesos at kung gusto nyo real time, ibig sabihin instant yung perang padala, InstaPay na yung piliin ninyo. By the way, by the time na nire-record namin to, 0 charges kapag less than 1,000 pesos yung ita-transfer. Kapag naman more than 1,000, 15 pesos yung charge niya. So, pwede nyo i-check sa mobile app ninyo kung ganito pa rin ba, kung libre pa rin kapag less than 1,000 at 15 pesos pa rin ba yung phone transfer na fee kapag more than 1,000 pesos. Pareho yan sa ngayon for InstaPay and PesoNet. So, napili ko na yung InstaPay. Purpose, ito yung pagpipilian. Remarks, option na lang. So, hindi ko nalalagyan ng info. Tap ko tong transfer now sa bandang baba. I-review kung tama lahat ng info, especially account number. Fee, 0 again, and then confirm ko na. Tap itong request via SMS para ma-receive yung OTP na ipapadala sa phone. Yung phone number na nakalink sa Landbank account mo, doon ma-receive yung code. Ito yung sa Landbank text. Andito na rin yung OTP, so i-enter ko na to. Pag OTP nga pala, wag na itong ibibigay sa ibang tao. Kayo lang dapat yung gagamit. Transaction successful. Dahil InstaPay ito, dapat instant na magre-reflect yung perang padala sa kabilang account. Dito sa BPI, refresh ko lang at nag-reflect na nga yung changes sa balanse. Kanina nasa 25,800 to, ngayon nasa 25,990. So, hindi tayo nagkaroon ng issue sa phone transfer online. Madali lang din, lalo kung may QR code kayo, pero kung account number, make sure na tama yung account number, i-double check, triple check yung account number. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!